Mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat, no? Maswerte tayong nandito sa probinsya kasi daming halamang gamot dito. Makita natin kung ano ang nasa YouTube, yung i-recommendar nila na yun ang gamot o dapat inumin sa ating sakit, sa may mga sakit. Makita agad natin dito sa probinsya, no? Magandang araw ulitin ko sa inyong lahat. Okay mga kaibigan, hindi tayo mahirapan kung mayroong mga suggestion sa YouTube kung ito ang gawin nyo, ito ang kunin nyo na halaman kasi gamot to, di ba? Maswerte tayo, lalo na sa mga pagkain, no? Sa probinsya, may kamuti, may ano-ano para sa may sakit o karamdaman ba yan? Daming makikita natin dito sa ating probinsya. Hindi katulad sa nakatira sa syudad, bumili pa at wala silang makikitang halaman sa paligid, no? Maswerte tayo dito mga kaibigan, at ngayon kunin natin ang sinasabi ng gamot din, yung mahihiya, yung touch me not sa English. Okay mga kaibigan, ay pakita nyo sa inyo. Okay, pakita nyo sa inyo. Pakita ko sa inyo kung ano yan, kung paano gawin o ano kadami dito. Okay, kung saan kunin yan, kung anong forma yan, makita nyo, ipakita. Kung hindi ako sabi sa inyo kung anong mga explanation nito, yung mga benefits na makuha, kundi ang alam ko lang, ito ay halamang gamot. At kayo na lang ang mag-research sa YouTube kung anong gawin nyo para nitong halaman na to, o anong benepisyo nito, o anong sakit anong karamdaman na ma-heal o maayos nitong halaman nito. Okay? Anong magamot ng halaman na to, anong ginagamot mga kaibigan. Okay, tayo na, punta na tayo. Okay, tayo na. Muha ng catch pinat. Ito, dito tayo kumuha yung ibibi, may bulaklak pa, ano. Ito, tingnan natin kung ito ba. Saan? Ito. Tingnan natin ang dahon niya. Yan, tumitiklop, no. Ito pa. Dami pero mga maliliit lang ba. Hindi malaking puno. Ito. Kita nyo, tumitiklop, di ba? Ito, dami dito. Okay, yan mga hindi pa masyadong malaki. Dito sa unahan, maghanap tayo ng mga malaking puno dito, baka mayroon. Okay mga kaibigan, dito tayo. Okay, parang mayroon dito. Okay mga kaibigan, ito dami dito, maganda ang dahon, no? Ito, kita nyo, may bulaklak pa. Okay natin kung tumitiklop ba siya. Kung tumitiklop, ito totoo to. Okay, tumitiklop ba? Tingnan nyo. Ito dami, kita nyo, dami, no? Tumitiklop. Nawala ang mga dahon, no? Parang nawala sila. Okay, kunin natin yan. Okay, kunin natin ito. Daming tinik. Maraming tinik mga kaibigan. Dahan-dahan tayong kumuha nito para parang hindi tayo matinik, ha. Okay mga kaibigan, dito tayo. Dito tayo kumuha. Kita na mga kaibigan, kuha ko. Marami. Parang walang dahon kasi tumitiklop siya. Daming bulaklak, di ba? Kita nyo. Ito. Ito, karami. Ibilad natin to mamaya. Okay, tingnan nyo kung paano gawin. Tsaka
pag ano, lagain na natin to sa apoy o sa kaldero o mag-ingat tayo kasi daming tinik, baka mainom natin ang tinik. Okay, salain natin, no? Salain bago inumin, di ba? Okay, sapsapin natin ngayon parang ibilad. Okay, tayo na, uwi na tayo na. Ito na yung nasa misa. Tingnan nyo, dami, parang walang dahon, no? Kasi tumitiklop siya, mga kaibigan. Yung mga bulaklak niya nandyan pa. Ito, sapsapin natin yan, mga kaibigan, ngayon. At saka pagkatapos ibilad natin, parang kunti-kunti ating gawing tsa, yung ibabad sa mainit na tubig, di ba? Bago inumin. Okay, ganun ang procedure niyan, mga kaibigan. Okay, ito dami, di ba? Isang misa, no? Sige, sapsapin natin. Tingnan niyo. Sabi ko sapsapin, mahirap sapsapin to, mga kaibigan. Guguntingin lang natin, di ba? Sabi ko kanina, sapsapin to, mahirap sapsapin. Ang maganda nito ay guguntingin lang. Gamitan ng gunting, ha? Gunting ba yan? Guntingin natin. Mahirap sapsapin to, mga kaibigan, ito. Okay, ibilad natin mamaya. May ano pa dito, itong panyawan, puno ng panyawan, dami panyawan dito rin. Ito, pagasan natin muna yung kanyang gamot saka yung katawan, yung mga dahon-dahon, mga kaibigan, para malinis. Okay, bago sapsapin o guntingin dahil hugasan pa muna natin, ito ang proseso, parang malinis ang ating ginagawang gamot, kasi inumin natin ito, mga kaibigan. Kailangan malinis ang ating inumin, di ba? Kasi ilagay natin sa ating tiyan. Ito yung gamot nito, yung portion ng gamot, hugasan maigi, mga kaibigan. Ito ang puno ng panyawan din. Kung sinong gustong minom ng panyawan, mayroon din dito, mga kaibigan. Marami, ganyan sa kumakatay dito, mga kaibigan. Ito, hugasan natin, parang sure ball yun, malinis ang ating ginawa, di ba? Okay, hugasan. Ginawa ko tong gripo na to, parang kung mayroong mga halaman dito, hugasan, mga kaibigan, yung mga gamot na halaman, parang hindi masyadong masikip, di ba? Ganito, katulad nito. Okay, tapos na. Hindi na itong guguntingin, mga kaibigan. Ito, dami, ibilad natin at saka inumin. Tapos na malinis na to. Okay, malinis na to. Tapos na hinugasan to, atin ang guntingin. Kaya ganito, parang ibilad, mga kaibigan. Ito, ganito. Hindi pwede gamitan ng itak kasi masyadong mahaba. Pero guntingin lang, ito ang magandang gawin para sa ganitong halaman na ito. Okay, ibilad natin to, saka katapos ilagain o lagay sa mainit na tubig within 15 minutes. Papakuluin 15 minutes, parang sigurado, pero 15 minutes okay na, parang hindi masyadong maluto. Okay, parang may power pa ang kaniyang okay, ang pangalan yan, kayo lang bahala yan kung ano yan sa Tagalog. Okay, ito.
Ito na, tapos na. Bilad natin to. Ang maganda ay yung presko. Pero kung malayo kayo, kung wala sa inyo, then yung binilad okay man lang yan. Okay man lang daw yan. Yung binilad kasi mayroon pa parang ma-preserve na to na. Ma-preserve natin. Kung presko, mas maganda ang presko pero okay lang ang binilad din. Kasi may katas pa yan. Okay. Okay, ito na. Tapos na. Bilid natin to. Pero kami dito sa amin, yung presko ang amin. Kasi maraming dito sa paligid eh. Kung kayo malayo, yun ito. Yung binilad sa inyo, okay lang yan. Kasi walang ano yan, walang kaibahan yan. Okay, kumatas din yan mga kaibigan. Okay, ito. Kita nyo, ito na. Ito na, ibilad natin yan ngayon, mamaya. Okay. Ito ang ating gamitin pangbilaran sa ating ginawang gamot na Touch-Me-Not, or ang pangalan niyan ay Minosa pudica. Okay. Ito, sa amin dito, ito ay hibi-hibi. Sa Tagalog, ano yan? Mahiyaing gamot. Ang gamot, mahiyaing halaman, mahihiya. Ano pa yan? Iwan ko kung ano yan sa Tagalog. Okay, nito. Gawin nating malinis ang ating bilaran, Parang malinis ang ating inuming gamot. Panggamot ang ating gawin. Okay, ibilad natin sa mainit na lugar. Okay, tingnan nyo kung saan natin ilagay ito mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, tayo na, puntahan natin ang bilaran. Okay, ito na, biladan natin ito na. Okay, nandito na tayo. Pagkatapos nitong bilad, pag matuyo na to excuse me, pwede na nating inumin to. Lagain na to natin sa mainit na tubig within 10 minutes. Okay, punta na tayo. Okay na. Maghintayin lang tayo ng tumuyo yan. Okay, wala na tayong ibang gawin natin sa ating halamang ginawang gamot, kundi ganun lang. Okay, magkabihan, salamat din sa yung pagtingin sa aking vlog at saka please subscribe kung pwede, kung maaari. Okay, ulitin ko, marami pong salamat mga kaibigan, o magandang araw sa ating lahat. Okay.